Do, may hapon. Manaw tag pang sabaw. Manaw tag sabaw, pang sabaw. Pang sabaw ulan. Pang sabaw nga ulan. Ito lang, namoy konti tubig na doon. Lid. Sa kwan mo namoy dahan tubig ito, sulag. Oh, magpaagas kami. Ha? Magpaagas kami. Ano yung gripo nito? Ha? Dahil gripo nito? Pos lo niya. Makina lang bago ka sabay niya. Nagiliro to, adto i-off sa kanang poste. Nakaroon tayo, balikan man sa akong ito ano wire. Napadaw sa mo, adto ra magpangusan mo. Magpaagas. Automatic na paagas. Automatic na pag-ipaw. Ano ka? Gandang ba nga? Ay, ito yung ano dito. Pag mo dahil dito, nagdagan sa Michael at sa tabay kay ipaw. Itabay mo dito pa nung ina junior. Karon mo. Ako sa bagatuan. Bagatuan, di. Palitan hindi aguan. Kanang taas kayong wire ma. Nag-iabot sa mo ah. Adtora ang ka dito. Ano lang yung problema sa tubig niya? Nagkadi lang magdan ng tabay. O, dyan na yung istak na kawala dyan ang istak. Alam lang mabibili ba? Mabata ko ba? Alam lang maligo. Basta ko mag-istak ko lang nun. Sakto. Subok. Hindi mo nakuha ba? Ha? Hindi na mo ang kuhan. Hindi yung subok? Yan, kung sa daan ang ano. Subok at lang. Kapataran. Namin ko na wala. Subukan na. Ito dyan, magbalik. Mama, ang taas. Bak? Bako. Mamuli ang kwan. Buka na ako na tagday. Nakay ko eh? Sino ba? Meron pag ako makapimero na. Hanto dami ko kan. Papa nyo? Ana mo dong bawi. Ano ma? Ano mo dong bawi? Madami ingkit. Mana mo dong bawi kan?
Okay, mga ka na. Sir, lagyan ko sa mga pagpumira lang. Nagpumira sa kas. Ano daw, sir. Semua, minda, sordo sa walang kate-kate. Bahala, gusto na ko, di ko matagal mo. Ma! Ma, pangano lang ng manok ko, para buga. Mga ano ka, panguga. Ay, abog pa lagi. Ah, Ano ka nga ikaw, yung mga hupal ng kamaw? Ay, marami na ilo ba? O may kwarta na. Kada ubang sa ito. Ito na yung sa gawin mo. Kasunod sa iyo. Ano ba? Uli. Uli o kwarta. Ang ano ka? Uli basta na. Hindi ko pa makapasal. Hindi ko lang daw. Ang mga tawag. Ako sa iyo ba? Dahil na. Dahil lang ko niya. Naglugar ko yung bayan. Mahal niya ko. Bayan. Hindi ko pasaw. Masalang malang. Wala ka. Doon ka. So, ano nakatala eh. So, ano eh. Sambalan ba? Hindi ko bukang. Sambalan ba? Ang dami ko si Kod ba? Ano, dogero? Ano, dogero? Naman ako. Hindi ubo ko. Kaya yun ang squad. Kato, magdagot ka mapag. Gawa mo. Mga wa. Ininom kong sa motamol. Mamay ko an. Sa motamol. Oo. Di ba kabuk. Anong gagmay kayo dito? Singkok. Sa mga gagmay. Ako an. Yan, hindi mo ko. Tagal ko marunong tao sa to. Diyan ko. Sige, mga kapitara mga ito na yung pala kay itlog ulit mo. Para kasin. Sige mo nga. Yung puto rin mo ka nagasin. Pang nagasin. At parang nakagit. Ito na kami. Uliwangi ko. Kasi marunong ka ko. Ito rin. Nawa. Kasi ako nakuha sa motabol. Kaya ako yung base. Kaya ako yung magkapulit na ako. Parang. Tamba mga itlogan. O chef. Lagi mo lang balipong. Wala ba nagpatol ka ng 1.5? Ako nang gamay. Yan siya. Ako na tungaon. Tumaon ano siya. Dohon. Tungaon. Pero tulo ka itlog. Ako pa din ang ikatuloon ng iyan. Hindi ka doon dito. Pagkanoon niya. Ito yung baso. Yung pala sa lain. May bola pa siya. Na may oil na. Ayaw ako ng vitamin. Yan eh. Iyaw ko eh.
Dila. Makala benang ko mo din ako ng dadan. Uba. Ano ko ba diya? Ang ako mo. Kay basta ang man asa ang mga kanan mga tindahan ba? Dan kalau itu oh ya kapit lang na nagagay pas mo. Mana okay lang raw. Mas mawala. Mas mo ni. Nagagod mo sa na. Dangan sandalin. Ito na. Buhe ano gan wa gana kaon. Ito na yung kuhan. Sige tayo ba? Ano ka man? Ganda. Okay. Kaya ang tabi ko. Laksan? Ay. Laksan na? Mga palitan hindi. Ay. Laksan din. Anya. Ipahuay ni mo. Parilak. Saan siya? Magulong mo din ano. Musi maawa sa kita mga. May hapon. Ronald Gan. Torremiliano. Ay, manak kitong din niya. Og si Per. May hapon, may hapon. Lantang ko mo sa kasimana ba? Uluboy, may hapon. Magpadakal banligma. Manawad tag pang sabaw. Nagana akong kaon. Sa naulian ko. Ligo ko. Para dyan kitang mga. Labadang ulo. Ana ba sila ba? Bara ko ako itang mga. Kung gabi ko siya, kumuhi. Mga daw gabi. Mga hindi nga ulit. Kumbong ko na ako. Yung mga active sila na lawag ba? Mo din ang bata ano na nakuha ano itlog na. Kaya dahil ano magakuha ko ng itlog. Bakit ko kaya init ang maluto no? Para itlog ko sa mo. Ano? Papa. Ah. Ini ketawon kana Ini tuh kan juga. Oh ini tuh kan bagi Facebook ini. Ayo. kanang ini buak ni mo. Isa gonto. Mantibok ko na mo tiyak. Pero mga kapatid ko na mga ini. Ini niya ina kana kita na. Anak budong ba sa saglan ko kana ba? Sir. Saglan ko ba? Saglan ko kana itlog na. Labi na dana. Lagi habis deh. Publik di mana tahun itu. Kasi ni nga ning taon mga. Ni nga tag na ko. Walang mula dito ito na. Kami nga naman nga tag ito banded ba? Sinastuhan. Bana sa kung amo ba? Sinastuhan niya. Ilangitan. Nya timing mga birthday po siya kandak na. Anissa Mirte. Oh, anak niya. Tulungan sila. Namalit may Ganda lagi. magaganda. Ang gasiyan palit. Gamay kang cake. Kuha na ko. Dako niya. Litsan manok. Ay, go. Nya. Nantuwa po siya. Ato ko na nagot ng sabag ko. Ay, ito. Tinuwa. Tinuwa ko na. Litsan manok ko na. Cake. Cake. Tinuwa ko. Nya. Entahan niya sa birthday. Katagaw pa. Hindi ka kayo ya. Kay 24 dyan. Tinghanda yun. Guys. Oh, 24 dyan sa iya. 24. 24. 24 dyan niya. Kana tinghanda baka nang murag. Maghanda ka daan. Baka para niyo mo. Maghihil lang ka o tarasa. Para Diba sa siya? Istal mo ng 5. magsay. Istal guys. Kana di guys. Maay. Kapuro dyan kayo kay 24 man. Oh, 24. Dagang kay handa di ka na to. Ang lumpia, ang spaghetti, ang pansit, ano pa yung humba. Ano na pa yung mga ginagawa
Naghanag ko tayo na. Nagapit sa lawa yan sabi. Sunod ako ng tanong niya ng kit. Lagi ganit ka kay. Kan ka nang mata niya diya habang mawa na kaya kay. Maliwas mo niya. Pagkat anak ko kay parang late ko. Pagkat anak ko kay kay lahat ng duha. Tangan ako tangan naglabas. Jadi malin mahimo kay lahi bayad jud ang okay ron tatong 24 25 bil 24 ka Oo. sa 5 5 ka salo kila may usar ba to ano yan na hindi ka ini ano ko ba mo ano na yan ano na 5 Dungi, ubo. Ay, gabi na. Okay. Okay. Ito ba yung uwan no? Uwan din. Ikawan din na ito rin. Mayang hapon mga lods, mga hapon. Mga gabi na di ay, hapit na gabi. Sila trawa isa pe. Mga chida ang bata, basta edad na 5 na. Singko na. Ano kaya ang edad mo? Batang ibang migil na. Kaya magulang ang nila Likod naman, likod naman. Kaya nagbat-batan kay nabawan ko. Likod naman na. Pagbuto mo lagi. Nakapaglabasan. Pero mo sa bang buhay na dapat ko. Oy, bata, ibat! Kaya nga nag-aam kay ibang may trabaho na. Ano mo tingali, bata hindi ba naman na? Bata, bata! Sige, sige. Kaya kagawa. Sige yan. Ito mga bata talaga. Dyan dahil na badlong mo muna sa una na pero mukha man din badlong mo muna gamay ko din tawa na siya badlong hindi nang gamay na magpakit ni mama badlong mo ko pinili di badlong mo na pagtisak ano ka nang badlong mo kayo sa pagtisak dito sa panangit na ano dahil tayo yung taroma na masamin na awang puro at ano ba yung buhok lang ang hanaon lang hindi ko bang mag-bless ang ko daga namin ta katinti ano nga ang puro mamugong ang tata mama ay si pamantay ko bantay ka na mo. Ano ba? Ikaw mo kay... Hay, manang pakuran. Hay, ay, yahat. Pagwan din na magamit na yan. Buot. Ito talaga lang. Mga pa na si Taltal. Murag dito. Taltal. Taltal. Maglay Taltal. Magbong. Ama, ito ako ma. Nandun ang silat. Say mo! Mau ilat? Ha? Hindi na ulit na baon akong nagulak. Umadagat. Ligo. Dagat. Mau na ilat ay! Umadagat. Ligo ka na sumapang na. Mama na siya. Ano naman sa ligo. Kaya usang ligo. Usay, para itong langgan na bitang ano. Langgan na. Mau na ilat! Mau na ilat! Ano siya, paano siya lang eh? Yan ang kami. Mama. Oo, maho na ko bilat mo. Yan yung mo. Oo, yan eh. Kaya ba, bubod siya ba? Hindi mo ho siya. Ang ate. Sige lang ligo. Tawag ka, kadaglang ligo. Narin tubig. Itak tubig sa baril. May tubig. Wait na, meron kina. Lain ka ng tubig. Ay, ma, agasa na. Oo, mamitawan. Dire, wa mo tubig dire. Dali kay kasanan. Dali kasanan.
Wan tatanig kuan. Ikaw ko ro, pa do. Ang bata kay hindi na magkapag. Kasawag kami daw na ba? Abot ni kamang silin ito. Hapit may kidnapa. Nabinda ko. Hindi ka eskulahan. Kung sumipapag. Para lang nito may galit. Nakahiya ka ako mga nanghod na babae. Nood yung lakagig ng ibig ba? Kami ng remote. May hindi kayo. Ang sa kanang ang taon na. Magkawag sabay dito ubot. Mali? Hindi pabutan. Yes! Ano? Kung nairang imong. Hindi nga tatawa na ka. Kaya naman, maaga ko silang mama, hindi pa ako. Kaya maaga ko ng papa. Ako naman dahil kung magalag ni papa, manikamot ng uwas. Trabaho ko, trabaho. Sige, trabaho. Sinuntigang ginagbay. Bayad na ko sa. Bayad sa ako sa kan. Bayad ako sa lasamera. Utang na po bagay ko sa. Ngayon, palihingin ko bukas. Ano nyo ba? Wala ko adyo ko mag... Ako nagpabasi ko sa... Ako pa niya itong tanong. Nasa libro kayo mga Canada. Ito yung kalibin, mga kuporta. Kawin ko ka na. Di pa din ako unin ko ng porta niya. Bapilas ano. Manggusin. Saan manggusin? Palit sa ko mahal ko manggusin. Mga apos. Ay, Ako ang pagkakama kay I'm done mga idol. bugas. Bugas. Yan. Yan. Wala among pangsabaw. Pasabaw. Ulan. Ang manok dito. Mga manok nga kan. Ah. Sot so siya. Ah? Sa. Report mo. Kita ang channel. Ha? Silangan ba? Ganyan guys. Thank you, gracias. Yang sahanda, Thank you. Kita ang channel na. Chocho. Hello. Kita ang channel. View channel. Tapos madaog kokya. Kaya mangyaan po na ta. Channel activity. Oloboy, buying hapon Oloboy. Oloboy.
Kisah si Kuan ha. Kita ambil ka na mo tal. Kung dito may talibon, padung na mo ulit inyo. Nagpakulan mo. Padung ulitin mama. Kung kita na mo, isa kayo ng ba umaway. Mama, ito katong motor. Kataan. Ganyan. Dito mini, nag-aamin man sa talibon. Kaming engineer. Tawagon ka na mo, unta. Layo naman. Hello, may ha, may gabi na eh, may gabi. Ya, tubig sa yabi. Bata ya, gasi sa Ha? Oh. Asa ha? Pinyoyer ta, pinyoyer. 26. Ya, dali ya, mana tawag kaon manak ya. Ikaw pag yapon na ya. Asa tubig niya? Dili oh, kasi dili babante. Na. Ano sudah ni?